TikTok account. Yan. Click nyo lang yung TikTok nyo. So, ang gagawin natin, maghahanap tayo ng video. Yan. Video na gusto nyong i-upload sa inyong YouTube channel. Halimbawa, funny videos. Ayan. Marami naman lalabas ng funny video. Pwede rin naman kung gusto yung TikTok video nyo mismo. Ayan. Browse lang tayo. Then, click nyo yung arrow na yon pakanan. Yan. And then, save video. Yung arrow na pababa. Depende sa inyo kung anong video ang gusto nyo. So, ito yung napili ko. Yan. Hanap pa tayo. Siguro hanggang 3. Yan. Tapos, ganun din. Uulitin nyo lang ginawa dun sa pag-download dun sa una. Yan. Tapos, eto pa. Para 3. So, ganun. Save video ulit. Yan. Angas ni kuya dito, oh. Yan. Punta ngayon tayo sa inyong editing app. So, ako kasi, yan yung mga editing app ko. So, dito sa Velo. Hindi ko siya alam kung paano i-bigkas VLLO or Velo. Yan. Kaya na mag-adjust. So, ayan, loading lang siya. Yan. So, ang gagawin nyo guys, pagsasama-samahin nyo lang yung 3 TikTok video na dinownload nyo. Then, edit natin siya sa sound. Yan. Kumaga, lalaro-laruin nyo lang yung music niya, yung sound niya. Yan, konting edit. Yan, ganyan lang. Then after nun, punta na tayo sa ating YouTube application. Upload na natin yung na-edit natin na videos. So, ayan. Tayo lang natin loading. Mahina ang connection ng kapitbahay. Ayan, video. Tapos, hanapin nyo lang yung video na na-edit nyo. So, ito yung sa akin. So, syempre, lagyan muna natin ng title.
At kung nagustuhan mo ang video na to, don't forget to like, share, and subscribe. So, after nun, punta kayo sa inyong dashboard. Yan. Punta tayo sa ating YouTube Studio dashboard. Yan. Yan. So, kung makikita nyo, nandyan yung video na in-upload natin. Ayan. So, before nyo pala upload, guys, wag nyo munang, wag nyo public yung privacy niya. Lagyan nyo muna siya sa unlisted. Yan. Tapos maghintay lang kayo ng konti. Kung walang email si Lolo, na ganun, ganyan. So, ayun. Hintay nyo lang siya. Basta ilagay nyo muna siya sa unlisted. Then, lagyan nyo ng katulad na yung ginagawa ko yung mga tags. So, save nyo na. So, ayun, mag-switch account tayo para malaman kung yung in-upload mo natin is okay. Search natin yung pangalan ko. So, sa akin yung Aguilar. Click natin. So, ayan siya. Yun. So, ayun, hindi siya pinagbawalan ni Lolo. Hindi niya tayo sinipa. So, punta ulit tayo sa YouTube Studio. Dapat naka-desktop site kayo. Yan, search muna natin, YouTube Studio. Para makita natin kung yung upload ba natin ay wala ba talagang sipa ni Lolo. Yan, wait lang tayo si loading. Loading na naman. Mahina talaga ang wifi ng kapitbahay. Ayan. Pasensyahan nyo na. So, ito ang ating channel dashboard. Ayan, mahina talaga. Ayan. Then, click nyo yung sa bandang kaliwa, yung video. Ayan. Para makita natin yung mga videos na ina-upload natin. Kung sinipa ba tayo ng Lolo. Ito yung channel content. So, ayun. Wala. Makikita nyo walang strike. Thanks for watching. Bye-bye!